So what's up na naman dyan sa inyo mga kabuknoy? Kumusta kayo ngayon? Pasintabi muna sa aking mga kabuknoy dyan. Off topic muna tayo sa usapang SG, ano? So ngayong araw, magiging chismoso ulit si kabuknoy. Tulad ng sinasabi ng mga trolls nung nakaraang vlog ko sa part 7. Ano? So welcome kayo dito mga trolls. Keyboard warriors. See you down there at comment section, ano? So ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon, na kung saan si Super Tikla at ang kanyang dating live-in partner ay nagkakaroon ng problema sa isa't isa. Ang tinig ni Super Tikla na kung saan nagpaliwanag siya sa kanyang network at sinabi ang kanyang side. So pakinggan nyo mga kabuknoy ang kanyang paliwanag na ito at bibigay rin tayo ng reaksyon sa dulo ng video na to. Let's go! Binabato mo ako ng issue na inipilit kita sa ganyang bagay. Usapin natin, Michelle, usapin ng pamilya yan. Isang napakasensitibong usapin yan, Michelle. Sana man lang nag-isip ka, pinag-isipan mo kung ano ang maapektuhan. Hindi totoo yan. Ako, nasa tamang katinuan pa naman ako. Hindi ko magagawa yan. Michelle, utang na loob. May anak akong babae, Michelle. Si Ira. May mga kapatid akong babae. May mga pamilya. Mahirap lang kami, Michelle. Sa bukid, alam mo ang background ng family ko. Parte ng pagsasama natin yan, Michelle, na pinagkakait mo sa akin. Ginagawa mo kung tanga at timawa dyan. Yun ang totoo. Yun ang ginagawa ko. Sila nag-a-adjust ako. Kasi, nanay ka ng anak ko eh. Hindi ko kayo pinapagutuman. Alam mo yan. Alam nyo yan, Shabby. Alam nyo yan, Enrico, lahat. Naglaan pa ako ng GCash para sa inyo lahat. Na anytime hindi nalalabas dahil pandemic. Siya ang hindi pumunta sa ospital. Ako ang kanino ako, kung kanino ako humapit ng tulong para mas ligtas lang yung batang yan. Dahil hindi mo inalagaan yan sa sinapupunan mo. Alam mo ang kwento niyan, Michelle. Michelle? Karapatan mo yun. Karapatan mo yun. Nung una pa lang, binlock niyo ako sa Facebook. Wala akong idea. Nagkalabuan tayo. Gusto mong makipaghiwalay sa akin. Hindi ko pinagsisikan yung sarili sa iyo, Michelle. Alam mo yan sa sarili ko. Alam mo yan, Michelle. 6 years. Magsi 6 years na. 6 na taon ko kayong naruga. 6 years, Michelle, lahat. Ayun mga kabuknoy, inyong napakinggan ng malinaw ang tinig at paliwanag ni Super Tikla na kung saan nagbigay siya ng kanyang paliwanag sa kanyang network, GMA7, no? Mas pinarapat niya munang hindi mo na sumagot sa mga akusasyon sa kanya kay si Rapi Tulfo at meron siyang pinangalagaan kontrata sa kanyang network, no? Nakakaawa tong paliwanag ni Tikla kung hindi totoo ang mga paratang sa kanya ni Michelle na kung saan yung kanyang live-in partner, no? At nakakaawa naman yung si Michelle kung totoo naman yung sinasabi niya, no? So ngayong panahon na ito, wala pa tayong masasabing kung sino nga nagsasabi ng totoo diyan, ano? Antayin natin mga kabuknoy ang pagtatapos ng kasong ito kung sino nga ba sa kanila ang nagsasabi ng totoo at ano nga ba ang punot dahilan ng pagreklamo ito na ito ng kanyang dating live-in partner, no? So mag-comment ko lang doon sa akusasyon ng kanyang live-in partner na babae. So yung pangangailangan kasi ng kanyang asawa na si Tikla, so dapat pagka kumalabit naman, pagbigyan niya. O hindi naman siguro sa lahat ng pagkakataon ay masama ang kanyang pakiramdam, no? So, pagka ganun lang ang rason mo, ay wala ka na nararamdamang pagmamahal na gano'n, na tuwing kalabit ay sasabihin mo masama ang pakiramdam. So, ba't pa kayo nag-asawa? Ano pang rason pagka gano'n, mga kabuknoy? Masyado naman na naipit ito si Super Tikla. Tama nga naman ang sabi niya, usaping pampamilya na dapat yun. At hindi na dapat inalabas sa buong programang ito. Lahat ng tao sa buong Pilipinas at sa ibang bansa nalalaman ng kanilang problema.
na kung saan naman dapat ay sa loob pala ng bahay ay maayos na nila yon, no? Hindi natin masasabi kasi ang punot dulo ng lahat ito sa ngayon, gawa ng masyado pang magulo ang mga paliwanag, no? Na kung saan yung part 1 ni Sir Rapi Tulfo ay maraming pumapabor doon sa babae, no? Nung naglabas-labas na ang mga nagpapahayag kay Tekla na halos ang kanyang manager at mga kaibigan ay kampi sa kanya. At sa mga kontra naman dito sa babae, no? At may mga kumakampi-kampi rin, hindi natin masabi, hati ang opinion ng bawat isa. Lalo na yung mga trolls dyan at mga keyboard warriors, no? Hindi alam ang tira yan, eh. Hindi alam ang punot tulo, hindi alam ang tira, no? Kaya kayo mga keyboard warriors, kita-kits tayo sa comment section ko, no? Sabihin nyo, i-heart ko pa yan, no? Salamat sa inyong panonood. Antabayan natin ang hanggang saan ang laban na ito ni Super Tekla at ang kanyang asawang si Michelle. Sana malampasan nila ito. At kung pwede pang maayos at kawawa naman ang mga bata, so sana dalangin natin magkaayos pa ang dalawang ito at mabuo ulit ang kanilang pamilya, mga kabuknoy, no? Salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Ingat lang tayo sa mga panahon ito at sa mga keyboard warriors dyan. Welcome kayo. Thank you and salute.